Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Matt. Taong 1987. Pangil, Laguna. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nagbibinatilyo pa lamang itong si Matt. Wala itong ibang inaatupag sa kanyang edad, bagkus ay ang pagbibisyo at pagiging lasinggero. Palagi itong wala sa kanilang tindahan dahil sa barkadista itong tao. Halos inuubos ni Matt ang lahat ng oras niya sa bawat araw sa kanyang mga barkada. Hindi naman yun napipigilan o nadidisiplina ng kanyang magulang, gawa ng mas matapang pa ito sa kanila. Dahil sa hindi nila madisiplina itong si Matt, kaya hinayaan na lamang nila ito sa kanyang nais sa buhay. Uuwi lamang itong si Matt sa kanila kapag oras na ng hapunan at aalis din naman ito sa kanilang bahay ng buong magdamag. Minsan pag merong anghel na kumakalabit kay Matt, nakakaisip itong tumulong sa kanyang mga magulang. Kahit papaano, masaya ang mga magulang noon ni Matt dahil nagagawa niya pa ring tumulong sa kanila sa kabila ng lahat. Isang araw, maaga pang umalis si Matt sa kanilang tahanan. Tutungo ito sa kanyang mga barkada dahil sa maghahanda sila sa paparating na piyesta. Pagdating ni Matt sa bahay ng kanyang barkada, agad naman silang nagtipon-tipon upang pagplanuhan ang paparating na unang gabi ng piyesta. O mga pre, ano? Handa na ba para mamaya mga gamit natin? Tanong dito ni Matt. Oo tol, nakahanda na. Pero tol, sana wala tayong makalaban ngayong piyesta. Gusto ko kasing magpasikat sa babaeng nililigawan ko eh. Sagot naman ng isa sa mga barkada ni Matt. Oo pre, sana nga walang mangyaring hindi ka aya-aya. Noong nakarang piyesta kasi, muntik na tayong malagasan ng barkada eh. Sagot niya rito. Matapos nilang makapag-usap, paisa-isa naman ang pagdatingan ng kanilang mga tropa. Naghahanda sila sa paparating na fiesta hindi sa pagdiriwang, bagkus ay sa pagdayo ng mga taga-kabilang barangay sa kanilang lugar. Nakasanayan na nila Matt noon ang manggulo sa fiesta kapag meron silang natitipuhang binatilyo sa kanilang plaza. Ang inihanda noong gamit nila Matt ay puro patalim at mga bagay na maaaring makapanakit sa kanilang kapwa. Meron din silang nag-iisang barel na siyang ginagamit ng kanilang leader. Ilang beses na ding napabarangay noon sila Matt pero hindi pa rin nadadala ang mga ito. Tinuturing na sila ng kanilang baryo na sakit sa ulo dahil sa sila palagi ang salarin sa tuwing may kaguluhang nangyayari. Sa paglipas ng oras, maiging pinaghandaan nila Matt ang paparating na fiesta sa sayawan sa plaza. Habang papasapit ang gabi, kasabay naman ito ang paghahanda nila Matt at ng kanyang tropa. Ilang oras pa ang lumipas, nakarinig na sila Matt ng tugtugan sa plaza. Yun na ang hudyat na malapit nang sumapit ang kasiyahan sa kanilang lugar. Maaga pa silang tumungo sa plaza upang makahanap ng angkop na pwesto para sa kanilang lahat. Pinili nilang doon na tumambay sa kaliwang bahagi ng plaza na malapit sa entablado. Dahil sa dikit-dikit lang ang bawat barangay sa kanila, kaya maaga pang nakarating ang mga dayong nais makidalo sa gaganaping fiesta sa kanilang barangay. Sa pagsapit ng alas 8, doon na unti-unting nagmamasid ang grupo nila Matt. Maigi silang nagmasid sa mga taong naroon, gawa ng baka meron silang makitang binatilyong merong atraso sa kanila. Matt, nakikita mo yung lalaking nakaupo malapit sa pintuan ng plaza? Tanong ng isa sa mga kabarkada niya. Oo, Paco. Bakit? Kalaban mo ba? Tanong naman dito ni Matt.
Hindi, Mat. Kapatid yan ng babaeng nililigawan ko. Yung matandang katabi siguro niyan. Malamang ina ng nililigawan ko eh. Mamaya pagdating ni Isabel, lalapitan ko ha. Antabay kayo, Mat ha. Baka may kumursunada sa akin eh. Wika ni Paco. Oo naman, Paco, kami nang bahala. Saglit lang ha. Sasabihin ko lang sa tropa. Sagot naman ni Matt. Matapos nitong makapagsalita, agad din naman itong umalis sa tabi ni Paco upang ipagsabi sa kanilang mga barkada ang nais gawin nito. Alam nilang hindi tumatanggi ang kanilang barkada sa anumang nais nila gawa ng magkakapatid na ang kanilang turingan. Sa paglipas ng oras, hindi pa dumarating itong tinutukoy na babae ni Paco. Halos maburyong na ang kaibigan noon ni Matt kakahintay sa babaeng kanyang iniibig. Hanggang sa matapos na ang kasiyahan sa plaza, bigo si Pacong makita ang dalagang nagpapatibok ng kanyang puso. Si Matt naman noong mga oras na yon ay nananatiling nakatitig sa kapatid ng babaeng natitipuhan ni Paco. Nais niya itong mamukaan, baka sakaling kilala niya din ang babaeng sinasabi ng kanyang barkada. Pero kahit anong sipat dito ni Matt, bigo siyang makilala ang binatang yon. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang natigilan si Matt nang tumingin ng binatang yon sa kanya at ngumisi. Ganon din ang ginawa ng lola nito na siyang labis niyang ikinagulat. Hindi lubos sukat akalain ni Matt na sabay ang dalawang yon sa kanilang ginagawa. Sa pagtatapos ng kasiyahan sa fiesta, hindi naranasan ni Matt ang matuwa sa pagdaraos ng kanilang fiesta. Sa pagsapit ng oras ng uwian, piniling bumuntot ng magbabarkada sa likod ng binata at sa inaakala nilang ina. Nang makahanap ng tiyempo si Paco, dali-dali niyang nilapitan ng binata at nagwika ng, "Boy, nasaan ang ate mo?" Nasa bahay ho eh. Hindi nakasama kasi walang magbabantay sa bahay namin." Sagot naman ng binata. May kailangan ka ba sa anak ko, iho? Singit na tanong naman ng matanda. Wala ho, Ale. Nagtatanong lang ho ko. Sagot ni Paco. Kasabay ng pagwika ni Paco ay ang pagngiti ng babaeng yun sa kanya. Ngumiti na rin si Paco noon upang ibalik ang ngiting ibinato sa kanya ng matanda. Matapos ang mga kaganapan, pinili ng umuwi ng magbabarkada upang uminom ng alak. Sa paglalim ng gabi, patuloy pa rin ang kasiyahan ng magbabarkada. Dala ng kalasingan, napagpasyahan nila Paco na tunguhin ang bahay ng dalagang kanyang natitipuhan at pasukin ito. Di naman noon tumutol sila Matt dahil sa nadadala na din siya sa nais ng kanyang mga barkada. Hindi niya din pwedeng iwan ang mga ito sa kadahilanang alam niyang magagalit yon sa kanya. Sa isip-isip noon ni Matt, bahala na kung ano ang mangyari sa kanila, basta sama-sama magiging maayos ang lahat ng kanilang lakad. Habang lasing na lasing silang naglalakad, napagpasyahan na ni Paco na gumawa ng krimen noon ding mismong gabing yon. Alam ni Paco ang bahay ng babaeng kanyang natitipuhan at walang magiging saksi sa gagawin nila sa bahay nito. Bukod sa walang katabi ang bahay ng babae, madalang lang din ang napapadpad na tao sa lugar na yon. Kung di ninyo na itatanong, ang pinagtitirikan ng bahay ni Isabel ay naroon sa pinakadulo ng dalampasigan. Bale, malapit kasi sila noon sa dagat, gawa ng isa ang kanilang lugar. Kokonti lang din ang nakatayong bahay sa dalampasigan sa kadahilanang malaki ang kinakain ng dagat kapag mataas ito. Sakto namang mababa ang tubig dagat noong naglalakad sila patungo sa bahay ni Isabel.
Makalipas ang 45 minutong paglalakad, nagawi na nga ang magbabarkada sa 2 palapag na bahay. Sigurado na noon si Paco na yon ang bahay ng kanyang babaeng natitipuhan. Paco, sigurado ka bang papasukin natin ang bahay na yan? Tanong dito ni Matt. Oo, Matt. Huwag kang mag-alala. Wala namang makakakita eh. Tsaka isa pa, Matt. Barkada tayo, di ba? Labis na kasi ang panggigigil ko kay Isabel, Matt. Parang ikakabaliw ko na, tol. Sagot naman ni Paco. Hindi na noon nakaimik si Matt, gawa ng kitang-kita sa mga mata ni Paco ang pagiging seryoso nito sa kanyang sinasabi. Ninais na lamang noon ni Matt na samahan ang kanyang barkada. Dahil din sa alak, kaya hindi na nakapag-isip ng maayos ang magtotropa. Bale, maghahating gabi pa lamang noon, kaya marami pang oras sila Matt upang manatili sa bahay ni Isabel. Dahan-dahan silang lumapit sa bahay nito upang makiramdam at tumingin ng pwede nilang madaanan papasok ng bahay. Paghawak ni Paco sa entradang pinto ng bahay nila Isabel, bigla niyang naramdaman na hindi nakasarado ang pintong kanyang hinahawakan. Nanlaki noon ang mga mata ni Paco dahil sa isip niya ay parang umaayon sa kanila ang pagkakataon. Dahan-dahan niya itong binuksan upang hindi makalikha ng ingay. Agad namang pumasok noon sila Matt upang samahan si Paco. Sa pagpasok nila Matt sa loob, gulat na gulat sila sa kadahilanang napakaraming mamahaling gamit sa loob ng bahay nila Isabel. Ang iba sa mga barkada nila Matt ay animoy magnanakaw na dahil sa isinisilid nito ang mga gamit sa bahay na yon na kanilang natitipuhan. Si Matt noon kahit lasing, hindi gumalaw ng kahit isang gamit sa bahay. Kahit masama si Matt, wala sa bokabularyo nito ang pagnanakaw. Habang nagpapatuloy sila sa kanilang paglalakad, nadapo sila sa isang hagdan patungo sa 2 palapag ng bahay. Biglang ngumisi noon si Paco, gawa ng alam niyang naroon ang kinaroroonan ng kwarto ni Isabel. Sa kanilang pag-akyat doon, hindi na mapakali si Matt. Parang meron siyang nararamdamang kakaiba sa lugar na yon. Tila ba nais talaga ng mga taong nakatira doon na papasukin sila Matt, kaya labis ang kanyang pagtataka. Hindi niya man maisip ang rason pero napakalakas ng palagay ni Matt sa kanyang hinala. Pagdating nila sa isang kwarto, dahan-dahan nila itong binuksan. Tuwang-tuwa na noon si Paco sa kadahilanang hindi nakasarado ang silid na kanyang binubuksan. Pagsilip niya sa silid na yon, wala siyang nakitang kahit isa sa kapamilya ni Isabel na natutulog. Bigla namang napakunot noon ang noo ni Paco dahil sa kanyang nakita. Bale, 2 ang silid sa bahay na yon, kaya sigurado na sila Paco na nasa susunod na silid. Nandoon na si Isabel. Habang papalapit sila Paco sa pangalawang silid, nagkakaroon na ng ingay ang sahig na kanilang nilalakaran. Gawa lang kasi sa kahoy ang sahig doon, kaya hindi maiwasang hindi ito tumunog, lalo na kung meron na itong katandaan. Hindi naman magawa nila Paco na pumili ng kanilang aapakan sa kadahilanang napakadilim sa loob ng silid na yon. Tanging isang gasera lamang ang nagbibigay sa kanya ng liwanag sa loob ng bahay. Pagdating ni Paco sa pangalawang silid, dahan-dahan niyang pinakiramdaman ang pinto. Hindi pa man ito nahahawakan ni Paco, biglang bumukas ang pintong kinaroroonan nila. Sa pagbukas ng pinto, sumimoy ang isang malamig na hangin na nanggagaling sa loob nito. Pagtama ng hangin na yon sa katawan ni Matt,
Tila ba binalot siya ng takot sa kanyang buong katawan. Pako, parang iba ang kutob ko sa silid na yan. Bumalik na tayo. Wika ni Matt kay Pako. Sus naman, tol. Huwag ka mag-alala. Si Isabel lang ang nasa loob niyan. Tsaka tingnan mo, narito na tayo eh. Nakakaya sa mga barkada natin, tol. Bulong naman ni Pako. Dahil sa sinabi nito, hindi na nagpumilit pa itong si Matt. Pinili na lamang niyang manahimik at sundin ang nais ng kanyang kaibigan. Pagbukas nila ng pinto, laking gulat na lamang ni Matt nang masipat niya ang loob ng silid na yon na merong isang nilalang na nakaupo sa sulok. Animoy umiiyak ito kung sisipatin. Agaran itong nasipat ni Matt sa kadahilan ng merong nakasinding maliit na gasera sa loob ng silid na yon. Habang nakaupo ang nilalang na yon, nakakarinig na sila Matt ng konting paghikbi na nanggagaling dito. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang umangat ang ulo ng babaeng nakaupo sa sulok. Pagtingin dito ni Matt, laking gulat na lamang niya nang makita niya ang kulay pulang mga mata nito. Halos segundo lang ang pagitan ng makita ito ni Matt at ang pagkaripas niya ng takbo. Hinawi niya ang mga kasama niyang nakaharang sa daan sa pagnanais niyang makalayo sa nilalang na kanyang nasilayan. Nang malapit na si Matt sa entradang pinto ng bahay na kanilang pinasok, dahan-dahan niyang tiningnan ang kinaroroonan ng kanyang mga barkada. Nagawa pang tumakbo ni Pako, pero yung 5 nilang barkada, tila ba natigal po ng nilalang. Paglabas ng pinto ng nilalang na kanilang nasilayan, doon na halos lumuwa ang mga mata ni Matt dahil sa takot. Sa pagkaripas niya ng takbo papalayo sa bahay na yon, hindi na niya naisip ang natira sa kanyang mga barkada. Animoy wala na siyang pakinoon, basta ang mahalaga ay makaligtas siya sa kamay ng nilalang na kanilang nasilayan. Habang tumatakbo noon si Matt, ramdam niyang merong sumusunod sa kanyang isa sa kanyang mga barkada na nakatakas din. Sinisipat-sipat pa ito ni Matt upang makumpirmang kaibigan niya nga ang kanyang nakita. Bago pa man makalayo ang kaibigan niya, biglang nagulat si Matt nang merong humablot ditong napakalaking galamay na nanggaling sa loob ng bahay na kanilang pinuntahan. Agad nitong nakuha ang isa sa mga nakaligtas niyang barkada at ibinalik sa bahay na kanilang pinasok. Si Matt noon, patuloy pa rin sa pagtakbo papalayo sa bahay na yon. Nang medyo nakalayo na noon si Matt, pinili niyang magmasid. Gawa ng nagbabakasakali siyang merong pang isa sa kanyang mga kaibigan ang nakaligtas sa nilalang na kanilang nasilayan. Tanoy, Mori, Pako, Tonyo, sana makaligtas kayo. Wika ni Matt habang siya ay umiiyak. Ilang minuto pa ang lumipas, nasipat ni Matt ang paggalaw ng bahay na kanilang pinuntahan. Gulat na gulat noon si Matt dahil ang bahay palang kanilang pinasok ay isang dambuhalang nilalang na pinamamahayan ng mga aswang. Malapugita yon kung titingnan, pero merong mga galamay ng isang alimango at parabang may nakatira na isang pamilya. Napakalaki ng nilalang na yon na agaran ding nawala sa kanyang paningin. Pilit kinukumbinsi noon ni Matt ang kanyang sarili na baka nakaligtas ang kanyang mga kaibigan sa nilalang na yon. Kasabay ng pagkawala ng nilalang na yon ay ang pagbalik ng katahimikan sa buong paligid. Matapos itong masilaya ni Matt, pinili niyang umuwi na muna sa kanilang bahay upang magpahinga. Nais niyang balikan ang lugar na yon sa pagsapit ng umaga. Kinaumagahan, kahit walang tulog itong si Matt, pinili niyang bumalik sa dalampasigan.
Hindi pa man nakakarating doon si Matt, nasipat na niya ang maraming taong nagkukumpulan sa lugar na yon. Paglapit ni Matt dito, laking gulat na lamang niya nang makita niya ang bangkay ni Mori. Nawakwak ang tiyan at wala ng laman loob. Halos mapahagulgul noon sa iyak si Matt nang makita niya ang bangkay ng kanyang kaibigan. Doon niya din napag-alaman na wala palang nakatira sa lugar na yon dahil matagal nang lumipat sila Isabel sa bayan. Ang hindi lubos maunawaan noon ni Matt ay kung ano ang hanging nagdala sa kanila upang madapo sa lugar na kanilang tinungo. Magmula ng araw na yon, hindi na nakitang muli pa ni Matt ang kanyang mga kaibigan. Dahil sa pagnanais ni Matt na malaman ang lahat ng pangyayari, pinili niyang tumungo sa isang albularyo. Pero bigo si Matt dahil maging ang albularyo ay walang kaide-ideya sa kanyang ikinuwento. Ang tanging nabanggit lamang ng albularyong yon ay marahil isang uri ng aswang ang pumatay sa kanyang mga kasama. Dahil sa walang mahanap na kasagutan noon si Matt, kaya pinili niyang manahimik na lang at patapusin ang lamay ni Mori. Walang gabi na hindi nakilamay si Matt sa kanyang namaalam na kaibigan. Kasabay ng pangyayaring yon ay ang dahan-dahang pagbago ng ugali ni Matt. Naisip niyang mas ikakabuti at ikakasaya nila Paco kung magbabagong buhay siya. Hindi na niya nagawa pang makipagbarkada at itinoon na lamang ang kanyang oras sa kanyang pamilya. Labis naman itong ikinasaya ng mga magulang ni Matt nang mapansin nila ang pagbabago ng kanilang anak. Magpahanggang sa ngayon, hinding-hindi pa rin malilimutan ni Matt ang minsan niyang karanasan noong minsang ginawa ng kanilang magbabarkada ang akyatin ang bahay ng aswang. Okay, opinyon ko sa kwento. Tama lang yung nangyari sa mga kaibigan mo, Matt, no? Kasi isipin ninyo, kung talagang doon nakatira yung mahal na mahal ni Paco, may gagawin siyang karumal-dumal na krimen eh. Alam niyo, mas maigi pa nga eh, di ba? Mas mabilis na natapos yung buhay ninyo. Kasi kung nangyari yung ganun, nahuli kayo ng pulis, kinulong kayo, mas karumal-dumal yung mararanasan ninyo. Pero hindi rin natin alam. Kasi ang sabi sa kwento, pagkakuha ng mga kaibigan niya, bigla na lang nawala yung bahay. Ang pinagtataka ko lang ngayon, anong klase ng aswang yun, di ba? Isipin nyo may alagang bahay na malapugita. Ano ba yun, di ba? Parang ngayon ko lang narinig, ano kayang klase? Imposibleng gabunan yun. Kasi kung gabunan, wala namang ganong kalaking alaga eh. Isipin nyo yung bahay nagiging pugita. Tas may mga magagandang gamit. Ano ba? Anong klaseng aswang, no? Wala rin nabanggit sa kwento kung anong lahi. Kasi nga, hindi rin alam ng albularyo yung kinukwento niya eh, di ba? Ay nako, hindi ko alam kung ano magiging opinion ko sa kwento. Although marami naman ako sinabi. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.